Hello mga kadiputa, animal ka ba? <laughs> oh, nagkadayawan na ba ang mga animal? So, so alam naman siguro lang lahat doon sa Davao na ako nag-stay At dahil kadayawan dito, yes. nag-expect ang mga animal na i-vlog ko din ang kadayawan festival oh. At tapos nyo ko i -issue, issue sa taxi driver, gusto nyo i-vlog kayo? Ah, sige na lang, i-vlog na lang kayo Baka i-personal nun grata nyo pa na <laughs> Ay, wag niyo ako yung persona ng grata, ha? Ayos mo yung paninirahan ko dito. <laughs> mga traidor ka mukha na. Siyempre, dahil may festival dito, traffic talaga sa sentro ng Davao. Plasamahan pa itong Bao! Wow, Labi na Driver. Gusto niya mapakamatay, oh. Bao, ari na pa ng biker na akala mo si Aquaman ba? <laughs> so, siyempre, dahil ka Festival ito, ang i-feature talaga natin ang pinakabongga sa festival nila. Siyempre, yung mga bonggang event. Kaya lang, guys, nakaka-disappoint lang kasi yung bonggang event nila, gi-held nila doon sa napakaliit na lugar sa sentro ng Davao. Nangin ko maintindihan na sobrang lapad ng Davao. Doon talaga nila held ang event nila, Hao. Na itatanong mo na lang sarili mo kung ang mga bonggang event sa Kadayawan Festival ay para sa mga taong bayan o para sa mga media. <laughs> ay pila makikita. Alam nyo, sa dami-dami ng festival na napuntahan ko, ito talaga yung pa-event nila na very unfriendly. Seryoso. O explain ko sa inyo ha. So ayan guys, dito gahead ang mga bonggang event nila. So ito yung stage nila. Sa harapan ng stage nila, oh, puro tent. <laughs> Malalaki yung mga puno pa. So ito yung nakita ko ha, yung stage nila. 2 meters lang guys, sa harapan. Puro na talaga mga tent ng VIP. So wala ka talaga makita ko sa likod ka. Actually, may mga tao man talaga na nakapasok doon. Pero iilan lang kasi nga maliit lang talaga yung space. Kung makapasok ka man doon, siguro dahil senior citizen ka or may sakit ka o dahil baka ikaw yung VIP ng mga performers. Pero kung simpleng tao ka lang katulad ko, o oh, dyan ka dahi. Dyan ka sa likod, ilugar mo sarili mo. So imbes na performance, makita mo. Props sa makita mo. <laughs> Puro props sa makita mo kasi malalaki pa naman ang mga props nila. O oh, tulad lamang yan o, oh, na ang next performer. O oh, yung mga tao doon, ano makita nila? Performance? Hindi eh, mga drum. <laughs> mga drum makita nila. Diyos ko, kawawa talaga yung mga tao ba? At dahil ako, sinubukan ko talaga pumasok doon sa VIP section. O, oh, kaya lang, wala kang ligtas. Kasi eh. may mga personnel sa na naka-assign na pinapaalis nila ang mga tao doon. O, oh, tignan nyo, hindi madrawing Sura nila. Ah, sayang pink-pink niya, <laughs> o, oh, syempre, sabihin dahil mga swerte mo naman Thailand girl Dahil hindi ka pinaalis Actually guys Ako ang pinaka nakakahiya O tingnan nyo o oh, Nakuha ng video oh, Pinagalitan ako guys <laughs> Kaya sabi ko Kalma lang sir Nandito lang naman ako Para i-feature Sana ang magandang performance Na kadayawan <laughs> Napahiya ako that time. Oh. Ah, oh, wag ba ako pagtawanan na pinagalitan ako, te. Tampuyongon, ta karon. <laughs> Just mo saka. At sabi nila hindi na kompleto ang Kadayawan Festival mo pag hindi ka tumikim ng durian ng Davao. At dahil uto-uto ako, o tumikim din ako ng durian ba? Tag 250 ang isa ka durian ba? Tutirikman <laughs> so, ko talaga no pag tikim ko. Wow, grabe ang lasa ng durian. Daw mo na one week na hindi nagasan blaw. <laughs> Oy, charot lang ha. Kung na tinapay ha. Baka no isipin yung mga damak-damak mo na. Pero in fairness ha, mabaho lang. Pero masarap palang durian, no? At dito ko nalaman na hindi pala pwede kainin yung isang durian na ikaw lang mag-isa, guys. Galingin, ulo ko wow <laughs> <laughs> no na high blood ko wow. Oh. at dito sa kanayawan guys oso oh, na itong pinta-pinta na ito oh, dahil igitera ako nagpapinta-pinta din ako so ayan napapinta ako pero habang nakapinta ako napansin ko ano na paminta naman nahaluan yeah. ang puti ho ano na naman na star na or sunflower <laughs> Akala ko sunflower. Star pala, dipuga. At syempre, bumili din ako ng manok-manok na ito na hindi ko alam kung ano koneksyon ito sa kadayawan. na Gusto ko lang i-shout out ang nagbenta nito sa akin, ha? Bakit sa iba yung tinanong ko ng 75 benta nila? Bakit sa akin 250 talaga benta mo? May pasabi-sabi ka pa na 600 lang kung tatlong binili ko. Nauto din ako, manda kapag nakita ka sa magkiruhan, ha? <laughs> Balikan kita sa mga keruhan no? oh, manda ka sa akin. At dahil oso ito sa mga bata ko may mga festival bumili din ako. Wala pa oso dito ah, tag 150 pa naman ang isa. So ayan, ito ang binili ko, pamakita ako ng mga bata kasi gamatan lang si inggit mo. <laughs> That is five talaga ako ba? So, syempre, eh, hindi talaga maiwasan na imit ko yung mga kaibigan ko. O, oh, ayan, kaibigan ko. Yan, nagrabe ka ang hell sa Facebook. sa personal, ah, grabe ka rimonyo. Sa pagkarimonyo, niya galahod sila si Permo. <laughs> Aba! Grabe, Versace. Ang kulon sa friend ko ba? Pila na utang mo sa akin, friend. <laughs> Ay, charot lang ha, wala siya utang. Pagkatapos so, noon, syempre sa Davao, kailangan mo talaga magbar, bar O ayan, painom-inom ako kahit hindi ako umiinom. Kaya lang, kahit hindi ako umiinom, pumunta talaga ako sa bar no kasi nga mayroong meet and greet doon si LeBron James. Oh, di ba? Oh. Nagbistida si LeBron James doon. No? <laughs> ah, sobrang tagal na paghahanap kay Lebron James. Taga Davao pa riyan siya, guys. Akala ko taga Amerika yan siya. Ba, oh, grabe ka pula ang lips ni Lebron James ba. <laughs> Mahinin si Lebron James. So ayan, guys, dahil wala si Albina naman talaga ang vlog na ito. Dahil wala naman talaga ako i sa kadayawan. Grabe ka lapad lapat ang Davao kahit isa wala man lang may nag-contact sa akin para sa endorsement. <laughs> Ni ng Davao, ha? At dahil pinag-uusapan natin ang Davao, gusto ko lang i-expose sa buong Pilipinas. Alam nyo ba na may coastal road na ang Davao City? Kung napakasikat ng San Juanico Bridge na kung saan 2 to 3 kilometers, alam nyo ba na ang coastal road sa Davao City nakaka-open lang ay almost 18 kilometers? Pero i-search nyo ulit, ha? Baka mali na search ko ba? I-bash naman ako. Mali ko lang naman binabatayan sa mga diputa. Ngani, <laughs> Mag-search ka maulit. O, nakita nyo, guys. Sobrang ganda talaga ng coastal road. At saka four lanes yan siya. Kaya ha? sa lahat ng mga taga Manila, na reklamo ng reklamo kung bakit wala sila budget. Oh, alam niyo na ha, nasa amin talaga lahat ng budget binigay. Huwag na kayong magreklamo diyan pag napalon ta kamo <laughs> ah, wala sila budget. So ayan guys, nagmuni-muni ako pero napansin ko lang ba bakit itong coastal road ng Davao na napakahaba. Tapos sa kilid pa ng dagat, tatapos agad ito ni Duterte. Kaya sabi ko sarili ko, ah, posible naman pala. Kala ko pag tuloy ang pinapagawa, 10 years sa bago matapos. <laughs> At saka itong coastal road guys, hindi basta-basta ang pagkagawa nito kasi sa kilid niya guys. Maraming mga simento ang nakaharang doon sa alo ng tubig. Kaya masabi mo talaga na pang talaga ang pagkagawa ng coastal road. Kaya yun guys, napaisip na naman ako. Nasabi ko na naman Sa ko na posible pala ang ganito na pang matagalan. May nakita kasi ako tulay na pinagawa na ba? Pagkatapos pinagawa yung tulay after 3 months, pinaayos na na naman ulit. ano talaga na utak meron itong mga politiko man? Tulay talaga pinaglalaruan sa mga animal do. No? <laughs> At alam nyo guys, dito sa Coastal Road ng Davao, may na napakalapad talaga na plaza dito na may mga demonyo. Alam niyo na Kausal Road may biga-biga po hindi ba sila maglakad na hindi maghahawak. Kunan na ako sa rapa na pang sipaon ko na mo. <laughs> Inggitera. Pero seryoso guys ha, sa almost 18 kilometers na coastal road ng Davao, nakaka-open lang. Pero yung kabila hindi pa na-open. Pinaghandaan talaga nila na i-design nandito. Nalagyan talaga ng dalawang napakalapad na plaza talaga ang coastal road ng Davao. Tapos guys, kung makita ninyo sa in-person, hindi talaga basta-basta ang paggawa ng coastal road ng Davao. Seryoso talaga. Bukod sa four lanes siya guys, tapos pang matagalan talaga ang paggawa ng coastal road. Yung plaza nila, grabe, sobrang ganda. Pinaghandaan talaga nila ang landscape. Pati yung mga puno, sobrang gandang arrangement. Tapos yung Plaza nila, ginawa talaga nila na parang gilook forward nila na napakaraming tao talaga ang pupunta. Kaya napakalapad. At ang nagustuhan ko dito, sobrang lapad talaga ng parking lot. Kaya ang Coastal Road ng Davao ngayon, hindi na siya normal na Coastal Road. Tinagurian na ito na isa sa mga tourist spots ng Davao. Kasi ang mga tao dito, grabe. Sobrang dami, nag enjoy sila. At dito mo rin masabi na kahit gano'n pakadami yung mga palaruan na bigay na gobyerno, ba? Sobrang dami pa din ang mga bata sa Davao ba? No, agawan sila mga Manolo, mga bata, ho? Oh. <laughs> Grabe na agawan sila kaya sobrang dami ah, na. Tulad lamang nito. Baw wow, mga animal. Hoy! Oh, ah, malis kayo dyan. Pambata na. Ganti yung ano <laughs> Anong ginasin si Soyo na? Wow, si ate daw. Unggoy, yo oh. <laughs> Enjoy, enjoy siya ba? Kaya yeah, before mag-end video na to, kung may gusto ba na akong sabihin about Davao, yung Coastal Road talaga, ay isa talaga sa pinakamagandang project na natapos ni di Duterte dito sa Davao. Oh. Siyempre sabihin na naman mga bashers ko, ay didiis siya. Hindi ako didiis, hindi din ako dilawan. Wala, wala. wala akong pakialam kung sino presidente nyo. Seven years na ko, wala ka buto mo. Huwag <laughs> niyo ako isyo ha. Mga animal, kamukha na ako. Sige na, happy ka dayawan. Hello everyone. So ngayon guys, ang demand na naman ng ating mga nagko-comment sa video ko sa previous video ko na ang next na game natin na i-rate ay ang tinatawag natin na Aurora game. So ngayon guys, i-check natin at kikilatisin natin kung ano ba ang totoo sa game na ito. Una, hindi ito recommended sa 18 years old pa baba. Maraming ka man pera or wala. Tapos guys, dito pala sa Aurora Game, kung makikita natin dito, ang pinakauna na gagawin natin ay ang mag-register. So, pag mag-register tayo, ilalagay lamang natin ay ating phone number. Siyempre, kailangan natin ilagay yung ating password. At siyempre, yung verification code. At i-click yung word na register. So, ang masay ko lang dito sa Aurora Game, guys, dapat you have to play at your own risk. Kasi dito, kung mag-register ka dito, mag-register ka lang kung sobra na yung pera mo or gusto mo lang magsaya or gusto mo lang talaga mag um, happy happy. Pero, pag gusto mo talaga magbago yung buhay mo, hindi recommended sa'yo yung game na to. Kasi nga, again, it's an online game. At dito sa Aurora Games, guys, before ka maglaro, kailangan mo mag-cash in. At ang maganda dito, dahil sa Aurora Game pala, ang minimum nila ay 100 pesos. Pero, pero ang masay ko lang dito, kung ang pera mo sa na ilalaro sa Aurora Games ay pambili mo ng bigas or pambili mo ng gamot. Ang masasabi ko lang, unahin mo muna yung gamot at family mo guys before ka maglaro sa Aurora Games. So ngayon guys, titingnan natin kung totoo ba talaga itong Aurora Games na ito. So maglaro tayo. Ang ilalaro natin, itong tinatawag nila na color game. Okay? So ang gagawin na pala dito guys, kailangan mo lang lagyan ng coins yung mga color na available dito. So for example, lagyan natin yung red. Ayan. 1, 2, 3, go! Ayan, kung nakita natin guys, lumabas yung red. So, ang mangyayari dito, lahat ng coins na nilagay mo sa red, yon ang mananalo or yon ang ang um, pera mo. Pero ang masay ko lang dito guys, Siyempre, lahat ng mga vloggers sabi nila na always ka mananalo dito. Hindi pala totoo yun kasi dito pala sa Aurora Games, posible kang manalo dito ng malaki at madali lang manalo dito pero madali din matalo. Kaya again, sinasabi ko sa inyo, dapat yung pera na ilalaro nyo sa Aurora Games is yung pera na kaya nyong mawala sa inyo. So, syempre, kung always ka nanalo nalo dito, yung, for example, pa swerte ka, so marami ka ng pera, for example, so pwede ka pala dito mag-withdraw. So, ang gagawin mo lang dito, i-click mo lang yung button na withdraw. So, ayan, at ilalagay mo yung GCash number mo. At syempre, i-click mo lang yung withdraw button. So, ayan, ang overall rate ko lang sa game na ito, guys, ay, una, hindi ito recommended sa 18 years old pa baba. Marami ka man pera or wala. And lastly, guys, para sa akin, nah, masay ko lang dito, recommended lang Aurora Games sa lahat ng mga gustong maglaro na sobra-sobra yung pera, okay? At saka sa lahat ng mga naghahanap ng mga online games, so pwede kong i-recommend sa Aurora Games. At saka syempre, ilalagay ko na lang yung link nila sa comment section. At guys, huwag ninyong kalimutan na mag-comment sa comment section kung ano na naman yung next na game ang i-rate natin sa next vlog ko, okay?